my personal dividend retirement portfolio mark safe rambag yung christine yan yung topic ko for this video and again uh, this video highlights the importance of investing in the stock market isang bagay na hindi ginagawa ng madaming pilipino kasi wala silang ano uh, confidence na mag-invest sa stock market kasi ang tingin nila sa stock market isang malaking uh, scam. And kaya nga, ginawa ko itong aking channel, my investing journey channel, to show you na uh, yung ganong klase ng narrative is uh, false. Investing in the Philippine stock market can be very beneficial to your overall uh, financial dreams, financial goals, and your overall uh, goals in life. So ang Pilipinas talagang favorite na tayong danan ng bagyo. Ano uh, na tayong magagawa dyan. So year over year, sobrang dami yung dumadaan na bagyo sa Pilipinas. And ano na lang yan eh, just a matter of time na may malaking bagyo dyan na possible dumaan. And magkukos ulit yon ng ano, disaster, mga pagbaha dyan sa, ano, dyan sa lugar nyo. Diba? Kasi dati, yung mga hindi binabaha, unti-unti, nababaha na rin sila. So, ba't nangyayari yun? Una-una, because of climate change, di ba? Because of climate change, eh, pagrabe na ng pagrabe. Yung mga nangyayaring mga natural disaster. And number two is yung mga binoboto yung mga bugok, mga buhayang politicians, di ba? Na supposed to be, dapat uh, binoboto nyo sila para ma-minimize yung impact ng mga ganyang natural disaster. Yun yung silbi ng mga binabayarang tax. Ang problema is uh, binubul sa lang nila. Okay? And dahil uh, sa kapabayahan nila, syempre, mapahamak ka pa. Okay? Sila kumikita, patuloy na yung mayaman. Ikaw, every time na ano, nababaha yung ano nyo, lugar nyo, yung bahay nyo, nagde-depreciate yung value ng ano, mga gamit nyo na sila. So the way na possible maging zero yung value nila yung mga naipod na rin yung mga ano dyan, hard assets. Ganun ang possible mangyari sa inyo. Okay? Ayan no? kita niya ba yung mga baha na yan? Diba? Mga lagpas tao. Lagpas first floor. Kasi pag ang baha lumagpas na ng first floor, you have to think, ang dami na agad niyang sinirang ano, ma hard asset, appliances, mga businesses na ano lang, first floor, di ba? Lahat ng iyon, potentially, ma-wipe out. Ayan, no? Oh, di ba? Grabe, oh. Oh? Wala na. Mas yung mga kotse na pinaghirapan yung, ano, hinulugulugan. Hindi nyo pa man nagagamit ng, ano, matagal. Every time na nababaha sila, nagde-depreciate ng mas mabilis yung kanilang value. So, technically, uh, sayang lang talaga guys yung ano, madami yung pera kapag ganyan. So, most Filipinos sa ngayon, puro gano'n lang ginagawa eh. Tatrabaho, kakaroon ng savings, and then, uh, bibili ng hard asset. Mga bahay, kotse, and other types of, ano, mga kagamitan. Ang problema, because of, ano, natural uh, disasters, Ayan, plus yung mga ano, buaya. Ayan, alam mo na yun. Yung mga buaya, yung mga ano, yung mga politiko na ano, tuwang-tuwa na naman yung mga yan, eh. Di ba? Kasi, uh, state of calamity. Mag, alam mo ng state of calamity eh. Di ba? May mga na naman yung mga calamity fans. So, yung mga tuwang-tuwa na naman yan kasi may mga makukurakot na naman yung mga yan. So, either way, laging ano yan, win-win uh, scenario yung mga buaya na yan, mga politician. So, Again, because of these two na natural disasters plus mga buwaya or politicians, wala ka lang magagawa. Every year, laging may threat yung mga ano mo, yung mga pinupundar mo na hard asset, di ba? There's a big chance ma-wipe out lagi yan, mawala. Therefore, dapat ang ginagawa nyo is uh, kayo some of your funds into, syempre, equities market. Yan, ibig sabihin, uh, mag-invest kayo. Ganun. Gawa kayo ng isang dividend uh, portfolio. Kasi, at least, kapag nag-invest ka ng certain dividend portfolio, merong equities mo rito, mag-pro-produce to ng cash. Di ba? Ayan, cash. Na, syempre, yun yung ano, din-demonstrate na kayong channel. Yun yung de demonstrate ng uh, dividend retirement portfolio. Ayan, year over year. nag yan ng cash. na uh, yung cash na yan, syempre. Pwede mo yung, yung, gamitin. Para, ayun, para makabili ka ng uh, hard asset. ba diba? So, yung savings mo, ba diba? Mag-invest ka sa equities market para yung ano mo dyan. Para yung value ng investment mo dyan yung mga potential cash na pwede mong hugutin dyan year over year is ano uh, paangat ng paangat ayan kasi magko-compound siya And dahil magko-compound siya ng magko-compound it will be easier for you to replace those ano uh, hard asset o oh, di ba dapat ganoon ang mentality Kasi ang ginagawa mo savings pundar ng hard asset Inulit mo yan ng inulit. Eventually, etong savings mo na to, magde-deplete yan. Diba? Maubos. Okay? Basta maubos kasi nga natural disaster din na yan mawawala year over year. Nandyan na yan. And yung mabuhayan na yan, hindi na rin yan mawawala. Nandyan na yan year over year. Therefore, wala talagang choice kundi mag-invest. ba? Diba? So, yung ibang ginagawa nila, instead of equities market, pwede rin sila mag-invest ng ano, Uh, business, pero business kasi, di ba? Ano rin yan eh? Uh, physical asset. So, invest ka on business, uh, physical asset, and then assuming yung business mo, tsaka yung hard asset mo, situated on the same place, di ba? Nasa isang lugar lang sila. Eh, ganun din eh. Pag nayari yung hard asset mo, hindi eh, mayari yun din yung business mo, okay? Meanwhile, pag nag-invest ka on the equities market, And, uh, nag-diversify ka, syempre, diversify. Ibig sabihin, bumili ka ng iba't ibang klase ng companies kung saan yung mga companies na yon yung kanilang mga asset nasa iba't ibang lugar, di ba? Kasi wala namang bagyo lahat ng lugar, babahayin niya eh, walang ganun. And syempre, yung mga companies, di ba, dahil uh, profitable sila or mag invest ka on profitable companies, may ano yan, may mga nakatago yan ng mga ano, mga cash, di ba? May mga nakaimbak yan na ano, emergency fund. Para pag napektuhan yung kanilang asset, pwede nilang gamitin yung kanilang cash para i-fix. <laughs> di ba? Para i-fix lang din yung kanilang asset. O, di ba? Fix assets. O. Since 2021, fast forward today, uh, malapit nang mag-end yung 2024, sobrang dami na ano yung bagyo or natural disaster na duman sa Pilipinas. Sobrang dami ng baha yung ano, duman sa Pilipinas. Year over year and yet, may kita yung aking ano, di ba? Yung aking dividend payments uh, year over year, umangat ng umangat. Okay. So, ibig sabihin, pwede ka talagang gumawa ng isang resilient na isang ano, uh, dividend retirement portfolio. Kung, kung saan, very resilient yung mga companies na nandyan sa portfolio mo. Therefore, tuloy-tuloy uh, pa rin silang ano, namimigay ng namimigay ng dividends kasi tuloy-tuloy pa rin silang ano, uh, pagpa-profit. It doesn't matter kung dinadanan tayo ng ano, uh, disasters year over year. Ganun yun. So basically, yung pinaka-keyword lang dito ay syempre uh, mag-diversify kasi ayaw mo naman na ano, yung nag-iisang company na pinag-investan mo. Pag nabinguan yung anilang asset, edi iyak ka na, di ba? Isang example na malala ko na ano, napiktuhan ng uh, natural disaster dati eto si ano uh, Kalata na ano to eh, delisted na to sa ano, eh, PSE. Ang business nito dati is na sa ano uh, parang agricultural na sector. And then one time may duman na bagyo sa Pilipinas and then nung duman yung bagyo na yon biglang may disclosure na lumabas yung mga insiders ng company nagbebenta sila ng kanilang shares nagdi-dispose and then yun pala eventually uh, may mga lumabas na news na ano kaya pala nila ginagawa yon is uh, naapektuhan yung kanilang mga asset na bagyo o oh, di ba and doon sila na penalize and doon sila ano na kick out sa ano Philippine stock market kasi mas ino na nila mag-dispose kaysa ano i-disclose yung uh, material information. Bawal kasi yon. So technically ayaw mong mangyari sa yon kasi nga hindi nga naka-diversify. So ang stock market kapag ganto na may mga ano rin, may mga natural disaster na dumadaan, nagiging volatile din ang stock market eh. Ayano. No? So, umangat, bumababa. Pero at the end of the day, it doesn't matter. <laughs> Uh, maging volatile yan on the short term. What matters is the long-term prospect ng mga companies na hawak mo, yung overall investment mo. Nakapag-continuously profitable and cash-flowing yung mga companies na hawak mo. Eh, ganun din. Tuloy-tuloy pa rin na na ano, umangat na umangat yung mga dividend payments mo. Ganun lang kadali yun. O, diba? So, as of the recording of this video, October, ano? Ano ba twenty uh, 24 may kita nyo na nasurpass ko na naman yung aking dividends last year. Ayan, no? So, for every dividend na matatanggap ko in the succeeding months, or ano, November, tsaka December, eh, mga ano ko na yon mga dividend increases ko na ulit yon 2023 going 2024. Ganun kalupit ang dividend retirement portfolio. That's it for this video. Thank you. Bye-bye. Like, -bye. subscribe.